It's time for SPG, as in Super Pack and Earn Secret File. Mag-helicopter daw ako. Sabi ng asawa ko sa akin. Itago nyo na lang ako sa pangalang Rod. Matagal na kaming magkasintahan. Nang magpakasal kami ng aking pinakamamahal na asawa. Hindi naman sa pagmamayabang. May mga itsura kami ng aking asawa. Siya, kamukha niya si Ana Roses nung kabataan niya. At ako naman, kamukha ko si Dennis Padilla. Masasabi kong hindi naman siya lugi sa akin. Dahil bukod sa napakagwapo ko, mahaba pa ang aking pasensya. Eto na nga ang ikukwento ko sa buhay naming mag-asawa. Opo, kami po ay mag-asawa. Ito ay nangyari sa amin nung nasa probinsya pa kami. Nagising ako ng mga 2:16 ng madaling araw. Umihi ako at pagkatapos kong umihi ay bumalik na ako sa kama. Ang asawa ko nakaharap na sa akin nang ako ay humiga sa kama. At bigla siyang bumulong sa akin. Ready ka na ba sa pag-akyat pataas ko sa'yo? At bumulong din ako sa kanya ng, oo, ready na ako kanina pa. Kaso, ang tagal matulog ng mga anak natin. Yung isa, ayan, gising na gising pa. At ayun, hindi na kami nakapagtiis pa. Nanlalaban ang aming mga damdamin. Binigyan ko siya ng kispirin ng dahan-dahan. Mua, mua, mua. At ayun na nga. Tcharan! Wala na ang aming saplot. At sabi ng asawa ko, ikaw muna ang umibabaw. At sinunod ko ang sinabi niya habang ako ay nagtatrabaho sa kanya. At bigla niyang sinabi na ako naman gawin ko daw ang paghelikopter. Maghelikopter na daw ako. At bigla niyang sinabi sa akin, saglit lang, ang daya mo ah. Kinain mo si Nene, tapos ikaw, ayaw mong ipakain si Pototoy mo. Ano daw? At ayun na,
nagmamaneho na ako. Hanggang sa biglang may pumasok sa eksena at nagsabi, "Mama, unsa man imong gibuhat diha sa itaas kay Papa?" OMG, DJ Rocky. Gulat na gulat kami ng asawa ko. In translation sa Tagalog, ang sabi ng anak namin, "Mama, anong ginagawa mo dyan? Bakit nasa taas ka sa tiyan ni Papa?" Alam niyo po ba kung anong sinabi ng asawa ko? "Ay anak, nagkot-kot lang ko sa tiyan ng Papa mo." In translation, DJ Rocky, ang sabi ng asawa ko, "Ay anak, kinamot ko lang ang tiyan ng Papa mo kasi daw makati." At sabi ko naman sa anak ko, "Anak, tulog ka na. Madaling araw na." At ayon na ang masalamuot na kwento naming mag-asawa. Nabitin kaming mag-asawa. At dahil nagising ang aming anak. Napakahirap talaga kapag nasa probinsya. Dahil sa probinsya, walang pintuan. At aming pakakantandaan na sa probinsya, bawal magsiping. Dahil kadalasan, magkatabi ang magulang sa anak. Mahirap kapag may bata. Yan po ang aming SPG, as in Super Pack Ganern Secret File. At tandaan, mag-asawa na po kami. Maraming salamat po.